Yan. Pancho. Eating time! Hi! Welcome to our vlog. So, ayan, tayo ay mag-unbox. Dumating na yung delivery natin ng bagong oven. You say hi muna. You welcome them to the vlog. Welcome to the vlog. Oh, sige, we'll open the oven. Ooh, other side. Oh, no. There. Oh my gosh, ang laki pala. So big. So this is a brick oven. Wait lang. Electric oven siya. So 46 liters siya. So ang saya, ang laki pala. So this is 6,495. Ayan. So ang saya ko kasi nakita ko sa friend ko na nag-post siya nito kasi naghanap ako ng oven. Eh sobrang mahal dun sa DeLonghi saka sa Breville. Buti na lang nakita ko to. Wait, kailangan muna natin siya ilabas. Hindi na, patulong nga. Tulong! Tulong! Daddy! Tulong! Lalabas kaya natin. Ay! Pahiga. Para pa-slide. Ayan, tama. Ganyan pala. Yeah. Yun. Ayan. Nakikita nyo ba? Ayan. So, ito yung oven. Kuya, may kasama siya sa inside. Kunin mo nga, anak. Mukhang kasya naman yung regular size na mga baking pans. Let's open it! Okay, where's the scissor? Ay, no need. Ito yung mga kasama. Let's see. Oh, yeah! Oh! Meron siyang manual inside. Manual? The booklet. There's no booklet inside. Yeah. There's a booklet. Can I see? Tignan natin. This is the baking tray. This is the crumb tray. Baka ito yung sa ilalim. Yeah. Is it? Yeah. There, like that? Meron siyang pangkuha. Ito. Oh, para hindi mo nahahawakan. Tray handle. Let me try. Can I try? Oh, meron yung pang-roast ng chicken. This one. Great! Dito. Yeah. Rotisserie. Ano pa? There. Ayan, testingin pa natin yan. So, hopefully, wala namang problema. So, yan yung mga inclusions niya. Yan ba yun? Sige nga, try mo. Hindi, dito yan, anak. Sa ganito. Ayan, so dito ko pa lang nailagay yung oven kasi wala akong mapaglagyan. Maliit lang kasi itong kusina namin. Eh, kaya lang nga nakaganyan siya. Although parang sakto siya, parang sinukat na nakahang siya. Kaya lang nga, baka ang problema, pag uminit to, maapektuhan tong pinagpapatungan. So, tingnan natin kung paano ang mangyayari pag na-operate ko na to. Kasi wala nang space. Nandito yung dish dryer, yung toaster, tsaka microwave. Nandito na. Eh, inisip ko sanang doon ilagay. Pero, ang problema ko tong dish dryer. So, tingnan natin kung i-rearrange. Kasi dito wala nang space. Hindi ko na to pwede galawin dahil ito yung coffee machine area ni Kenneth. Tapos, ayan, nandito na kasi yung bago nating mixer. Tapos yung lutuan ni Pancho nandito. Ayan, tapos nandito yung sa loob nung sa oven. So, wala tayong mapaglagyan. Tingnan muna natin. Tapos, naka-order ako ng mga ingredients. Although, meron pa naman akong ingredients na nandun. Ayan, pakita ko na lang mamaya. Yung mga natira ko from yung dating pagbibake namin sa Lacto Mamas. Pero nagdagdag na ako kasi yun, syempre pang business. Ito ipang-add ko pero para makakuha rin ako ng personal use namin dito sa bahay. So, yung mga baking powder, chocolate chip, all-purpose flour, ano ba to? Cake flour, tsaka cornstarch, tsaka brown sugar. So, gagawa ko ng cookies. Ayan. So, ito kasi yung mga yung mga ginamit namin sa Lacto Mama. So, ayan yung boxes. So, ayan yung mga cookie cutter ko nandoon. Tapos, ibang ingredients nandito. Yan. So, ito aayusin ko. So, wala lang kasi akong mabilhan ngayon ng mga container, Tupperware. So, maghahanap pa ako kung saan ako pwedeng makabili or makakuha kasi naghahanap ako dito sa bahay ng mga pwedeng gamitin pa para at least ma-organize ko yung mga ingredients kasi baka langgamin or baka magkalat. So, at least naka-organize sana sila.
Fail? Mukhang kulang pa. Lambot. Lambot. Okay lang yan. First try. Yung init. Oh, clean ka? Press mo yan, press. Press. Wow! To. Wow! Oh. Ang galing ah! High five! Yeah! Eating time! Oh, what does rated PG mean? P for pineapple. Rated PG means for pogi. What? Benta. Snacks, kuya. Ano ilalagay ko dyan? Ano pa? Okay. Sabi ni Papa, konti lang. Konti. One and konti. Kasi Yan, okay na yan. the latte. Ayan, oh, may crumbs pa. Pila, oh. Bonk. Oh, you throw it na. I know it's alright, we're one of a kind, won't leave you behind.